Pagbukas ng radyo tuwing umaga, lahat kinikilig na matandang dalaga. Talsik ng aming laway, di nakakaumay parang hotdog, palaman sa tinapay. Kung gusto mong sumaya sa aming makinabay, sagot na namin, usapang di nakakaumay, pagbitiin pa rin. Sabihan kami, itaas ang kamay sa aming sumabay. Rambulan, rambulan, rambulan sa umaga. Break it down. Masyado ka na madali. Sobrang madali eh. Dapat ramdamin mo yung beat, yung Pagbukas ng radyo tuwing umaga, lahat nakangiti, matandang dalaga. Talsik na aming laway, di nakakayong matantog. Ang tatilapan. muntik ka ng maunad daw. Huwag na mauna. Actually, di ko alam. Ay, rambulan. Rambulan, rambulan sa umaga. Break it down. Yeah, boy! Iba yan ha. Iba yan ha. Unggoy. Amo! Ha? Unggoy? Kung saan sa inyong unggoy? Ang tawag sa amin, amo. Ha? Aliwas. Yun! Oo, talo ako. 3 lang ako, ti. Ako, 13. Charot. Yun, talaga. Kaya maluwag na. Wow! Maluwag na yung puso ko. Ayun, maluwag na siya sa Sakit-sakit pagpapatawad. Maluwag na siya sa wala nang curfew. Ganon. Kaya nga manhid na ako Maluwag sa na sakit. sa pagtitiis. Kaya nga manhid na ako sa pain. Yan. Kasi gamit na ang puso ko. Oo. Diba? At ang ating hotline, 8326171. Magbabalik po ang... Magbabalik po ang... Let's talk about X! Dito lang yan! Kabisyo, i-download mo na sa Apple Store at Google Play Store ang Love Radio PH, your #1 radio in full video. Always your number one SM radio station.